Di sa paggurguriguran na ngamin takwa. Di unog tikim mo natin nagtubon ti busali na. Magbusali na? Wala ti ibagbaga mo, tapagimot ka? O kakabsat, kas makita yun inang ko ni o, agid idda nakaulis. Iso nga kwahan yun na makikita ti vlog ni inang ko. Kasta ni o, agsaksakit niya mi. Ati talaga ti sakit ni inang ko, idi pa'y ubing. Ang talaga makapagnaisuna, lumpo. Apay, hana makapag na? Ura pa agtarayat? Wala ti kay bagbaga mo. Makapag na ka? Tuwa na, makapag na, namag ka. Wala ano gamin ka makapag nang inoperanda ni inang ko ti kimot na. Naopera at? Wala ti kay bagbaga? Ang kapag na opera. Haan? Naopera ay mo? Wala ti, di ka mo ibagbaga kada tao mo. Hanggang damdamagin da gamin na pahang tagblablag ka no. Kisa nga ibagbagak tayo kay peso nga kwa. Taniinang ko kabsat ka kwa. Adol moranas na ngamin. Anda nga, umaras ka? Kawambat? Wala ti di kay ibagbaga mo, tayo yung cellphone na. Ngim ide ay makapagnaninang ko ngim tatakakabsat. Hanin ta natukul tumong na. Natukul yaman? Wala ti di kay bagbaga. Lulok ko na malata, natukul ya kahamat. Hamba nga natukal? Natukul nga rad? Nakatukulan na? Ay hanggarad. Kanya ang kanugayong nga natukul tumong nakakabsat. Siguro ko madli lang aji pan nakakwak. Dungag kong ko inoperanda talaga isuna. So nga kasta isuna tatam. Inikat na jibaba na. Tagtarang kaso na. Ano biraya? Agurigor na lang. Di ba? Tapos napan nagpa-check up, di kalman kakabsat, ang pa-check up. So ajay, katinda ka no may nga bukol ti matana. Napanag, napatikap, napanala na dimatang kaagas ka. Tagtarang kaso at. Wala na, di kay bagbagamat. Bulok ko na malatan, agpasmatikap ya. Tagtarang kaso lang. So ajay, tarang kaso ka lang? Why? Napanalang dimatang kaagas ka, nagpakwa. So nung nga rodaya, di ba ikatinda ka na aji kwa? Aji, katinda gamin kakabsat, isa paggurguriguran na ngamin takwa. Di unog, tikim mo natin nagtubon ti busali na. Magbusali na? Wala ti ibagbaga mo, tapagimot ka. Talaga nga, lulok ko na latan, siyara. Magbusali aya. Ang busalim? Adaya? Mas asyan ako na kiniinang kakabsat tani. Bago tanong ko, pinutod na mo dito, di sa kanan. Awan, hanga ko. Tumarap to eh! Lulok ko na latan na. Wala, hindi nga raramidin ka na tao. Dinalaw ka, di ba? Ako ata. Di ba, no? Pero ang takim mo. Agtarang kaso alam. Agtarang